Her new husband as a symbol of her commitment to nourish him. Can we read those? Sis and Orbs, si Maray na Sydney. Kumusta man ta din? Ako okay lang. And right now, it's 8:15 in the morning and today is Thursday, October 10. And as you can see, I'm preparing my luggage because I will be going home to Cebu! Alam nyo, kahit na almost every month akong umuwi dahil sa shoots o kaya may event dun sa Cebu, sobrang excited ko pa din pag umuwi ako ng Cebu. Kasi nga, diba, there's no place like home. So today, guys, magtatrabaho muna ako, magbubulaga. Then after Bulaga, may live and taping din kami ngayon eh. So after ng taping, diretso na ako ng airport. So kaya pinaprepare ko na yung luggage ko ngayon. So I'm very excited. And yung rason kung bakit ako uuwi ng Cebu this time is not about work. It is because my cousin Sabrina Camille Cabatingan is getting married! Yes! Siya talaga yung nauna sa amin, guys, na actually, mamaya, ikukwento ko sa inyo kung bakit parang big deal sa akin na siya yung nauna sa amin. Kasi tatlo kami sa magpipinsan na sobrang close yung kabataan namin. So ayun, update ko na lang kayo mamaya. And magpe-prepare muna ako ulit for work. Okay? Yeah! Hey guys, nandito na ako sa county, yung service namin papuntang barangay. At ngayon, dito ako nagbe-breakfast. Ayan, hindi yan sponsored ng Lucky, guys. Pero, jampong, kasi mahilig ako sa maanghang. Tapos, syempre, ito, bumili ako sa labas. May tubig. Ano yun? Tubig, pita. Ayan. So, kaya ako nagkaganito kasi mainit yung likod ko. Gumaganon sa mukha. Hindi ako makakita ng maayos. So, kain muna ako, guys. Update ko ulit kay mamaya. Ha? A few moments later. Hey guys, so ayan na, tapos na ako sa taping namin dito sa Bulaga and I'm on my way to the airport. Nihintay ko na lang yung aking angkas kasi si ate mo girl, alas 7 yung flight at ayoko malate. Ayoko yung nalilate ako. So time check, it's 4. Huwag mo na lang i-mind yung katawan ko dyan kasi motivation ko yan, dapat bumalik yung katawan ko sa ganyan. So it's 4:12 p.m. At hinihintay ko na lang yung angkas ko at bugoran ako sa airport mga besh kasi 7 p.m. yung aking flight. So guys, dahil natatakot ako malate, mag-aangkas muna ako. Ayan na si Kuya at ang aking maleta. Kuya! Carry ba? Abot tayo dito alas 5? Kaya? O, mag-hi ka muna, hi! Thank you, Kuya! 1 hour later. So I'm already here in my hometown, Cebu. So this is the newly renovated domestic airport of Cebu City, guys. Wow. Cebu at ang susundo sa akin ay si Dave Kirante, si Dodong Dave. He is one of my closest friends sa mga bagong subscribers ko dyan, kung hindi nyo alam. Ano siya yung ka-love team ko dati sa 647 na Bisaya o Cebuano series, online series. And ito yung isa sa mga routine namin sa tuwing umuwi ako ng Cebu. Kumakain kami ng ramen, kaming dalawa. Minsan kasama yung pinsan niya na si Shui Shui. So ngayon, nandito si Shui Shui. Kasi parang dalawang uwi ko na ata na hindi kami nagraramen. So ngayon, magraramen ulit kami. Ramen routine. Yes! Yeah! So hinihintay ko na si Dave ngayon. Sabi nila nasa
papasok na sila ng arrival. At isa pa pala guys, hindi alam ng family ko na uuwi ako tonight sa Cebu. So pagkakaalam nila, kasi today is October 10. Hindi kita. Pero ayan siya. October 10 guys. Hindi kita. Oh my God. October 10, Thursday. Kasi bukas wala kaming pasok sa Bulaga. So I decided i-rebook yung ticket ko ng Thursday night instead of Friday night. Tapos nag-leave ako ng Saturday kasi yun yung wedding ng pinsan ko. So para, kumbaga parang sinulit ko yung time. So my family doesn't know that I'm coming home. So yung pamilya ko hindi nila alam na uuwi ako tonight. Actually, nag-post ako ng story sa Instagram. Tapos sabi ng sister ko, oh my God, you're coming home tonight. Sabi ko, hindi nasa loob ako ng bus, nasa service ako ng Bulaga. Akala niya airplane, parang ganun. Parang kinonfuse ko siya na parang wala ako sa aeroplano, nasa bus ako. So yun guys. Hindi ko alam kung anong reaction ng family ko. Of course, I know that they'll be happy, but hindi nila in-expect na ngayon ako uuwi. Kapag ganitong angle, alam na natin na nasa ilalim yung camera kasi nahihiya ako, may mga tao. Kahit gano'n kakapal ang face ko guys, nahihiya pa rin ako mag-vlog mag-isa. Pero siguro pag marami kami, hindi ako mahihiya. Asan ka na, Dave? Tagal. Gutom na ako dun. Parang ginagirang gutom dun. Lupeke ka dun. Tiyog lang. Gay ha. A few moments later. Ooh, it's Shui Shui and his car. Hi, Shui Shui. DJ, Hi. mag-isip plate. Hi, Dodong. Hi, Saan naman ka, Shui? Okay na kayo. Yay. Thank you, Dave. So, mga sister and orbs, nandito na ako sa compound namin. Hindi alam ng pamilya ko na uuwi ako. Wala nakatao-tao kasi today is Thursday, so tulog na yung mga tao. Tulog na yung mga mag-anak ko. Ay, may ilaw pa. Okay. Hi! Hello! Say hi to my vlog! Kasi maluktok sa ako dari. Oh. Ayo. Hi! Alay, turay ni si Sabi. Okay. Hala, may nagtatago. Siya po yung ikakasal, ladies and gentlemen. Yes. Uy, mag-Tagalog kayo kasi Tagalog yung vlog ko. Magandang gabi. The next day. Hey guys, so today is October 11, Friday, 2:27 p.m. So, it's another day guys and we are on our way to Van Gail's Perfect Union kasi dun ko kukunin yung isusuot ko bukas for my cousin's wedding. And I'm with my papa. Hi, papa. Ayun, guys. Diba? Hahatid niya ako doon. Tsaka magkikita din kami ng friends ko. Si Marlon at si Arvin doon na din. Kasi magpa-practice kami sa kakantahin namin bukas sa wedding. And I had my nails done. So, what is up, Cebu traffic? Kokalyong Shipping Lines Incorporated. Here at SM, we've got it all. We've got it all. We've got it all. So guys, hinihintay namin si Marlon. Sobrang tagal niya. Kanina pa siya nagsasabing, papunta na rin dyan. Alam yung mga kaibigan mo sinasabi, papunta na sila. Pero hindi pa naman pala. Mga sinungaling! Nagalit niya. Natin sa kanya para mahiyak siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Oo, ayan na siya. Open pa. Open na. Ay, oh my God, si Tito pala. Ang tagal guys. So sorry. Grabe. Dahil hindi ka na nahiya sa papa ko doon. Hindi Tito, hello po. Mano po. Yan si Marlon. Hey guys,
Welcome to Cebu. Uy! So, ayun, papunta na kami ng Van Gales Perfect Union para maghanap ng masusuot ko para bukas. Walang magkakasya! Meron! Hey! Anong problema natin ate? Naluloko. Si sobrang silver shining shimmering splendid. Dito ka nang ka mag-spin. Kani. Nindot ni siya kayo. Nani taga-taga. Kana kay dili kana ito dili kana siya. Daghan na kang sciences ba yan? Yay! Sige. Bilis ka na. Bilis. Huwag mo ko Meron saan. na isa. Sali ka. Huwag na. Ayan, guys. Yay! Okay, ito ni Perfect. Ano din eh. Ayaw na, We got our clothes for tomorrow, our gown, and socks for this guy. Thank you so much, Van Gales Perfect Union. Thank you, Mommy. Hello and thank you very much also for visiting. Yeah. Thank you. Thank you, Ate Bikoy. A few moments later. After Van Gales Union, guys, hindi pwede nga kumuha pa itong ginabot. Diba, guys? Wala yung anis Manila, so kaon. The next day. That's my beautiful mama. Mama! Yes. What's up? So today is Saturday. Ngayon ang wedding day ng aking pinsan. And it's already 11:27 a.m. Ba't di makita? 11:27 na po. Ayaw siya mag-focus. And today is October 12. So ngayon naghintay na lang ako sa makeup artist ko na pumunta dito sa bahay para makeupan ako. And also, I am currently downloading songs na gagamitin namin mamaya para sa wedding ceremony and sa reception. So, ayan. Diba? Last minute kasi is, pero laban lang. Yung ibang songs lang naman na hindi ko na-download. So, ayan! Update ko na lang kay mamaya, guys. Mama Debbie in the house. Ma. Ibu. Fuck. Wow. Guys, struggle ako guys kasi wala talagang lumalabas. Guys, pag wala kayong pang retoke, ito na lang gawin nyo ha. Ayan. Thank you to Mommy. Debbie! Hey. Nasa description box yung number niya guys if you wanna book. Yes, dito po. Hey guys! So ito na, tapos na kami. Hi! Ito yung mga wedding singers na friends ko. So magbubook na kami ng Grab papuntang church kasi sa church kami pupunta. Sa church kami kakanta tsaka sa reception. So, yun! Hey guys! So ayan, papunta na po kaming church. San Isidro Church sa Talamban pala. Sa Talamban. Kasama ko yung mga friends ko. Ayan. Kukwento ko lang kung bakit importante itong kasal na to sa akin, kung bakit ko talaga inuwi ito sa Cebu. Kasi tatlo kaming sa magpipinsan na sobrang close since bata kami. So, siya yung pinakamatanda din sa amin at ako yung youngest. So, sa aming tatlo siya yung nauna ngayon. And we are so happy for her. 9 years silang magjowa ng partner niya. So, yun. Sobrang saya lang namin na wala, kakasal siya. Kaya inuwi ko talaga. I-break kami. Diba?
A few moments later. Kapatid ko guys. Ang ganda. Babe! Across the water, across the deep blue. Thank you, Miss Malaya Makaray. Her new husband as a symbol of her commitment to... Thank you very much. This Lysing... Ayan, si Marla na yung kumakanta ngayon. I'll give you all I have. Be my Hey, can we get a kiss from Roland and Camille? Kiss, kiss. Yawn. Hey! Hi, babe! Hi guys. Okay? Kinsa pinakadaghang pakpak, kinsa maayo mo kanta. Maway So, mo yun na guys, mga nagki-games lingkod. na ngayon. Okay? Sir, hands at the back. Hands at the back. Hands at the back. Sir! Okay, ganyan sa... Sir, di ba, o mo gamit ang pagkaon, labi ng pansit, kung atong kamuton mo, gamo. Tunyaan, oh. Pero kung atong gamit atong okay na, magamit pa ang magbuntag. Di ba? So, arms at the back. Arms at the back, arikas that plane, sir, arikas kilid. Na. And continue to get the garter. Sa tanan nga itabang ng daghang salamat sa inyong tanan. Manginawag mi nga daghan pang mga tao nga inyong matabangan. The next day. Hey guys, I'm heading back to Manila. Sorry, hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi ang daming ganap. Nag-bonding kaming mga magpipinsan at magkakapatid. Basically, lahat ng pamilya. Tapos, eto, today is Sunday, October 13, at pauwi na ako ng Manila. Papunta na akong airport ngayon at currently nandito pa ako sa bahay. And shoutout nga pala again sa Van Gates Perfect Unions and of course kay Mama Debbie. Maraming salamat po sa makeup po. Kung gusto niyo pong silang i-contact, ilalagay ko po sa baba yung kanilang Facebook page at contact number. Sobra guys, ang gaganda ng mga dresses nila, mga gowns, lahat-lahat. Sa kahit na anong okasyon, pwede kayong mag-rent din sa Van Gates Perfect Union. And of course, you can also book Mama Debbie. I leave his mobile number dyan sa baba. Kahit na face